Hello, ako nga pala si Versi at guys, ngayon, okay, nandito na ang kinaabangan ninyo na hero na si Paquito. So, very quick tutorial lang tayo para doon sa mga gustong gamitin to. Okay, so by the way, bawal nyo na tong gamitin sa rank unless nagamit nyo na siya sa Brawl or Classic ng 2 beses. Kung hindi pa siya nagamit sa Brawl or Classic ng 2 beses, hindi pa siya magamit sa rank. Okay, yun yung isa mga update ni Munton. Pero pinakita ko na sa inyo yung passive niya. Yung passive niya, mentras tumatama yung skill niya, okay, mentras magkakaroon ng bar na ganyan. And then, pag puno yung bar na ganyan, mas malakas siya, okay? Mas malakas yung mga custom skills niya, okay? So, yun yung passive niya. So, nag-i-stack yan kada tumatama yung skill niya, okay? So, punta tayo sa first skill. First skill, okay. Lagyan natin dito. First skill is suntok, okay? Suntok yan. Okay, so walang nakalagay na slow effect pero may shield. Okay, may shield effect. Ganyan, okay. So makikita nyo, mas medyo magandang bigayan. Ito naman, second skill niya is dash. Okay, dash na suntok. Damage din, okay. More on damage din to si Paquito, okay. So alam masyado ang maganda lang dito sa second skill niya. Area ata to, okay. Yan, ay, hindi area. Okay, hindi siya area damage. Or siguro kung ganito. Okay, so yan tumatagos pala. Okay, tumatagos yung second skill niya. Basta dun sa kalinya. Okay, yung first skill is sa isang hero lang. Yung second skill is tumatagos. Okay, tumatagos yung second skill niya sa iba pang heroes. And then for the ultimate, okay, yung ultimate niya is uppercut tapos alam mo yun, dodge pa balik, okay. So yun yung ano niya. Huwag natin, lagay ulit tayo dito. So may knockback effect to. Tingnan natin kung burst. Okay, so burst siya. Okay, burst siya. So may knockback effect siya dun sa mga matatamaan niya. Okay, tingnan natin kung pwede yung nasa likod. Okay, so pwede rin. Okay, so burst siya horizontally and vertically. Okay, so sobrang lupit nito mga ka-RG. So ayun, so doon na tayo sa skill combo. Okay, skill combo tayo. So I think pwede dito yung flicker. Okay, in terms of hindi mo siya pwedeng masyadong gawing in section. Okay, hindi mo siya pwedeng masyadong gawing in section kasi wala naman siya masyadong CC. More on burst siya. Parang badang pa nga siya, to be honest eh. Pero skill combo sa kanya, I think pwede mag first ka muna. First, then second para dadash na ganun. Okay, para kapag pumasok ka may shield ka. And then pwede nasa likod ka. So yung malupitan nating combo dito. Remove bot natin dito. Normal bot. 1, 2. Ay, hindi tayo hindi tayo naka CD dito. Okay, so magagamit mo pa pala yung ulti mo 2 beses kapag puno. Yun yung malupit doon mga ka-RG. Okay, so, worth knowing yun ha. Try nga natin sa ibang skills. Hindi tayo naka CD ha. So yun yung isa pa sa mga passive niya. Okay, yung second skill or yung first skill hindi na mauulit. Hindi na mauulit yung first skill. Tingnan natin agad. Normal bot. Try natin kung mauulit yung second skill. Okay, second skill madadash pa. Okay. Yung second tsaka ulti. Second tsaka ulti mauulit pa basta may kayo, nakaka-up. Malupit. Tapos may isa pa kayong power up na gano'n, no? Napakalupit nun. Sige. Sobrang lupit pala nito. So I think more on cooldown to. Okay, cooldown. True build. Okay, true build. Heptasis, Blade of Beast, Parentless Battle, mga ganun. Hindi siya attack speed type. Hindi siya bloodlust type. More on burst din siya. So, i-fill up nyo. Okay, fill up nyo yung mga skills niya. Okay. Kasi once na na-fill up nyo na yan. Okay, ulit. Okay, once na na-fill up nyo na yan, ulit na. Sorry. Fill up natin. Makakaulit kayo. Dagdag pa tayo dito normal bot.
Yan. Ayan. Ayan, no? So, maultihan nyo to. Atras tayong ganyan. Tapos, maultihan nyo pa to. Yun, no? So, magiging dalawa yung ulti ninyo, which is very useful in team fight. And ito na nga yung sinasabi ko sa inyo, mga RG na. Pwede yung gawin dito yung flicker. Flicker to the ulti combo. Yan yung, kasi kapag ganito, mangyayari, dash backward na siya. So, ang gagawin nyo, pwede yung gawin yung flicker, tapos suntok, no? Tapos sa pang suntok ulit, para tulak talaga. No? Or sure kill. So, sobrang lupit nito. Okay. So, napakaganda nito ni Paquito. And I hope na magamit siya, na-utilize siya sa M2. Okay. And ayun guys. Kasi mali, ako Saber guy. Kita-kits ulit. Susunod na tutorial. Like, comment, subscribe. Booyah!